Okay. Hindi siya nag-vibrate dati. Hindi siya nag-vibrate. Ano ba Kabalin? Welcome to Pampanga. For today's video, we are here at SKYLIGHT 2 Private Pool sa may Mexico, Pampanga. Guys, I wanna show you more about this place. Samahan niyo po ako. Let's go! Awil daw, awil. Yeah, show your body. Nakikita ba yung mga ano na? Nandito tayo ngayon sa pinaka-center ng property. This is the highest point actually. Stairs coming from there papunta sa swimming pool natin na to. So this is a glass pool. One of the few and rare kinds of swimming pool sa may Pampanga po. From here, meron tayong view ng kanilang, I don't know what they call it, pero para siyang tree house. And then dito naman sa likuran natin, nagsuswimming ngayon yung mga bata. Ayan. Ito naman pool na to, it has two sections, one for kids, for adults. It's a huge pool. As of now na nandito tayo ngayon, currently renovation siya. So for sure, pagpunta nyo dito guys, sobrang ganda na rin nun. Also from here, meron tayong vantage view ng billiards hall and yung mga villas natin. So pasukan naman natin yung villas, tara. Go, Luis. More. What? Sama tubig? You will. I'm a whale. Second whale. Over there. You? Sarap. Sama tubig. Para gusto mong inumin.